Hello, hello, hello! Welcome back to Add to Cart. With me, Versex, Miss Congeniality, Best Dressed, All-Around Creative. The future is fresh. It's me, Minty Fresh. The OG fashion queen of Drag Race Philippines. Yes, and of course, ako nga pala ang nag-iisang misis ng Drag Race Philippines, ang unexpected fashion queen at four-time defending champion. Tang tawag ng tanghalan. Ang four-time shooter, mga misis. Hello, this is Add to Cart with the BVM. Woo! Okay, let's start. It's our episode 4 na. Grabe, ang bilis, te. Wala My God. yun. And it's the episode 3 ng Drag Race Philippines Slation Royale. So we're gonna reviewing the looks of the girls ngayong design challenge. So ito ang mga ginawa namin mga damit from scratch. Ano ba ang gagawin natin ngayon, Ate Min? So kung bet natin, the usual, kung bet natin, edi yun ang ating i-avail. Correct. Kapag hindi natin bet, return. Yup. And kung somewhere in the middle, medyo may change lang, exchange. And after the episode, yung pinaka-bet natin sa lahat-lahat, i-check out natin. For a total of 100% audience impact na lang. Check! Kaya naman, let's go. Are we ready? Get, set, go. Let's Yes, do it. let's Before do we this. start, ano bang theme ng design challenge this season, ate girl? Binigyan kami ng mga dahon, so we all got 900 pieces ng cacao leaves na ginawa ng ating mga local farmers from Davao City. Ayan, sponsored by Aura Chocolate. Shout outs to you, Aura Chocolate. Yes. So made from life siya kasi 'di ba totoong leaf siya tapos ginawang art ng mga farmers and ngayon Organic. organic gagawin pa nating upgraded sa aming mga looks. So let's do it? Let's do it. Let's do it. Okay. First up, Arizona Brandy. Yung leaves niya, gusto niya magmukhang feathers daw. Okay siyang look. Pero for me, ito yung look na safe lang. Hindi siya pangit, hindi siya ganun kaganda. Safe. Tingin ko kapag nilabas niya to sa runway, survive lang siya. Hindi siya mag-expect ng top siya or bottom siya. Ito yung clean-up ng judges na kulang ng leaves, no? Yeah, kulang daw ng leaves. Kasi yun nga dapat yata ang bida dito sa runway na to. So dapat maraming leaves. But I can't believe it. Check. For me, parang sakto naman. Tsaka yung dami ng leaves. Hindi naman siya masyadong kulang tignan. Kaya nga lang, yun yung brief eh. Wala tayong magagawa. Kailangan talagang mas overpowering yung leaves kesa sa tela. Di ba lagi nilang sinasabi, parang 70% dapat ng material na kailangan, tapos 30%. Oo, sinabi nila yun. Yeah. Maganda naman siya overall. Pero ayun nga, katulad ng sinasabi mo na yung fabric dapat mag-work sa kung ano yung texture na binibigay niya. Kada kilos niya kasi dito, parang nagugusot yung tela. So parang feeling ko, mas maganda tong tela na to kung nilagay niya ng drapings para at least kahit kumikilos siya. Para kasing flat yung harap eh. Pero kada galaw niya nagkakaroon ng tupi-tupi. Alam mo yung parang sa sobrang malinong drape, parang antigas tingnan ng fabric. Na Yeah. parang hindi siya lamig. Gift wrapper. Actually, hindi siya lami. Para siyang plastic. Para siyang makapal na lami. Oo, gets. Trapal. Para siyang Parang patrapal ganun, na. parang patrapal Oo, na. patrapal na siya. Ayun lang, kaya nachichipan ako sa fabric. Kasi tas pag tinignan mo sa likod, parang yun din yung mga na ano nila pangina, napansin nila na. Hindi uniform yung drape. So sayang siya kasi ang ganda na sana nung details dito eh. Sana mas nalagay niya ng something dun sa palda side. Tsaka nagigets ko rin yung sinabi ng judges na parang yung mas overpowering yung tela kesa doon sa ano. Kasi parang metallic pa yung tela, no? Gets. Sana Oo. medyo parang same sa finish nung itsura nung dahon na parang medyo matte yan, di ba? Na medyo sheer. Or sana yung dahon nilagay niya dun sa laylayan. Oo, wag na sana dun sa likod, yung nasa likod niya na dahon. Sana wala na, tapos nandito na lang. Avail. Kasi feeling ko, wala na rin time eh. Like parang alam mo yun, parang ito na yun eh. Parang avail na lang. Pero soft avail, hindi ko siya ganun kabit. Ako exchange. Exchange. Siguro different fabric na ginamit. Yeah, ako exchange din ako. Although kasi yung fabric, yung mga available lang dun. So, orange. Yan lang yung nakita niya sigurong bagay dun sa color niya. Yeah, next queen. It's Kitty Space. Ako gusto ko to. Kitty Space. It's Heavy so bit. grand. Ang ganda ng kulay. Tsaka gusto ko na mukha siyang parang organic na material. Kasi organic material. No, what I mean is parang yung buong presentation ni Kitty na parang mukha siyang organism. Mukha siyang organism, oo. Parang ganun yung type ko na parang, okay, bet.
Like parang nakikita ko yung inspiration ng Mugler, na ano, Yeah. solid naman na yung pagka-fashion girl niya in this episode. So, I'll give that to her. I like the colors. Bet ko yung bilog. Walang mali. Ako naman, ang nitpick ko na lang dito, parang yung sa likod niya maigsi. Ayun ako napansin. Tapos sa harap Marami ko na mahaba. napansin. Baliktad. Oo nga, baliktad. Sana mas maiksi yung harap, tapos mahaba likod yung naman likod. yung... Ayun ang tinatakpan niyo kasi alam niya rin na ano eh. Na hindi niya natapos. Yeah. Pero top siya dito, no? Top siya. Yeah. Siguro top exchange lang nun. Nung kailangan mahaba yung likod. Mhm. Yeah, me too. Yeah, Exchange. then exchange. Next is Kiana with a K. Okay, what can we say? Kay Kiana with a K. Ako, okay lang tong look na to, pero kasi given that, maganda talaga yung design niya last season. Yeah, pasabog yung design niya last season. Parang As in, parang medyo- ibang level. Correct, medyo underwhelming to for me, pero okay lang siya. Wala rin ako nakikitang mali. Alam mo yun, parang something that can make you safe. Alam mo yun, parang makasurvive ko lang sa challenge na to, which is successful naman siya sa nagawa niya. Na paghalo-halo niya, nasa right places yung mga bagay-bagay. Oo. Nabigyan siya ng shape ng mga bagay-bagay. Alam niya yung body niya. Alam niya kung anong gusto niyang gawing silhouette. Flattering, no? Oo, flattering sa kanya. Bagay din yung hair. Ang ganda ng buhok. So, avail. Avail to ako. sa akin. Tamang consensus. Yeah, avail. Lahat nag-make sense. Pati makeup, no? Oo. Very flattering. Pero hindi ito yung pinakamaganda. Alam mo yun, yung alam ko may mas Dahil ang matutodo ganda pa. din ng ginawa niya last season. Yung Oo, parang Safe alam ko lang mas talaga. may kaya pa siyang gawing mas todo siya. Pero maganda na yan siya. Sayang Pussy! Sabi ko sa ating podcast, ate, trip to. Naglalaroan na tayo ni Sayang. Nilalaro mo kami, mama. Isa siyang malaking trip. Sabi ni Raja, huh? Pero kasi sis, hindi ko talaga nag-gets yung malaking bugel. Tapos wala kang hips. Yeah, fantasy niya yun. Ano ba talaga. yun? Nilalaro mo ba kami? Para siyang ano... Seryosohin mo naman, mama, Drag Race 2. Ako, ayun, nakalabas din yung garter niya sa likod. Correct, kita lahat ng ano. Yeah. Medyo alam mo, medyo hugis nota siya. Correct. Tingnan mo malaki yung dito, tapos Boobs, tapos pa ganun yung buhok. Baka yun yung peg niya. yung anong i-exchange ko para maging maayos siya. Kahit tanggalin ko yung bugil, ang tsaka talaga yun. Yung dito, yung sa waist. Sa waistline, oo, pinataba siya nung nasa waistline niya. Ready return. Return. It's a return for me as well. Pero alam niyo, ni-recreate niya tong look na to eh. Parang nakita ko and bongga yung nagawa niya sa kanyang stories. Yeah. Please welcome our next queen, Brigading Ding Ding! It's fierce. Mukha siyang phoenix. Ganda. Nakita ko to sa personal, sa exhibit ni Brigading. Ganda. Nung nakita ko siya, parang late ko na na-realize na, oh my God, ito pala yung design challenge. Kasi mukha Yeah. siyang Mukhang pinagawa ginawa. niya talagang... Sobrang bagay ka Brigading yung orange hair. Sabi ko nga before na parang maybe she should try doing orange hair naman. Like, bagay sa kanya tayo. Huwag masyadong Actually. magbablond. Kasi ang flattering ng color sa katawan niya. Alam mo yung parang nakikitang nagbablush siya. Yeah. Correct. Yun lang. Walang mali din. Ako, I love it as well. Katabi ko siya habang ginagawa namin yung mga looks namin. Papalitan ko lang dito ay ibaba yung neckline. Yung dito sa heart. Yeah. Kasi parang naging super haba nung legs niya. Pero naging maigsi naman yung upper part. So para lang sa proportion. Or ibaba ng konti yung sa legs din. Kasi parang sobra na siya dun sa leg. Oo, nasa chan na siya. Kumbaga kung nasan yung waist, nandun na rin yung taas. ng Oo, dapat ibaba ng konti. Other than that, it's a great execution. I love it. And may mga ano pa to, intricate details na parang ginusot-gusot niya yung mga dahon. Yeah. Ako, avail. Ka-level to nung kay Kiana, parang patas yung Correct. look nila pareho. Oh. Na parang wala kang babaguhin. Yeah, ako, ayun, may a little bit of exchange ako. Ako, Ikaw. avail. Avail. Loves it. Ivory Glaze! Deserve. Yeah. Medyo deserve po. Supermodel, pero guwagang ganun. Kampi si Mamshi eh. Feeling ko, edit lang ng bongga. Lumagpas ng kipay niya yung yung pagka-V. Sana hindi. Sana hanggang pusod lang. Hindi ko lang paano ko siya i-edit sis. Feeling ko pag ginanon, parang carry na siya. Pag inangat lang yung sa kipay. Walang remedyo. Pero ang ganda sana kasi nung black na leaves.
No? Correct. Yun yung Oo. pinaka-safe ng gamitin eh. Tapos yung buhok pa, parang ano ba tong buhok niya dito? I mean, ang ganda yung buhok, maganda yung buhok, pero hindi para sa look na Sa look yan. Yeah. Para siyang si Allison sa ANTM. Di ba? Para siyang si Allison. Afterthought din yung dalawang leaves Correct. dito. Dagdag na natin pa kasi. Dagdag hindi natin, talaga siya meron cohesive eh. pa. Simple yung buhok ko, lagay ko. Yeah. Siguro ako, dapat nag-brush up na lang siya dito na malinis. Di rin eh. Updo. Hindi rin. Kahit i-brush up talaga sis. Hindi Hindi pa rin. talaga eh. Hindi Sige, siya sige, dapat sige. palugay, feel ko. Masyado ba ako mabait kay Ivory? Oo. Hindi, pero return Return. to sa akin. Alam mo, di ba mahilig siya sa serpentina na silhouette? Sana dito niya Dito siya nag-serpentina. Kasi kung sinerpentina niya, Diyos ko, mauga na naman si Mama Pao niya. Correct. Ay, grabe na! Karamihan ng girls, parang yung mahiksi sa harap, mahaba yung Oo. sa likod. Dapat dito siya Sana nag-serpentina. nag-serpentina siya dyan, no? Tapos, malinis na buhok lang. Wala na yung gold na all black Correct. na lang siya. True. Return. Return din. Okay, return. It's a return for us. Let's give it up for Miss Vogue Girl. Venus Yeah. Deluxe God. in the house. Nung nakita ko to, wala talagang mali. Tsaka parang na-realize ko talaga, you really are the artist that you think you are. Aww. Naglagay ka ng pesa ng mga ibon. Paano yun, Che? Thank you. Tapos yung buhok, kakulay nung damit. I love that. Correct. Wala, te. Tinapos mo ang laban. Monochrome. Tapos sinundan mo pa si Ivory. Oh, Bakal na. Saka ano, ako, papiliin rin ako ng color. Yan rin pipiliin kong color ng leaves. Oo, alam mo yung mga nagtatag sa akin dun sa iyong Filipiniana look. May nagsabi rin sa akin, si Shiwarma yata, napakita mo yata sa kanya to before mag-air. Tapos sabi niya, gagi kapes nung pasabog. Okay. O ganda niya, I don't think we need to explain this look more, sis. I'm Hands so down. happy dito sa look na to, sa kinalabasan niya. Hindi ko din naman in-expect. Hindi to yung parang planned mong gawin. Depende kasi sa material eh. Hindi ka makakapagplano eh. Pero naisip ko lang gumawa ako ng muka. Gusto ko lang gumawa ng muka. Kahit anong Like, material. nung nakuha mo yung material, naisip mo na ba siya kagad ng ganyan yung silhouette? Yeah. Oo, din drawing ko yan. Ang ganda nga ng drawing ko eh. Hindi Maganda rin na-get naman sila yung mga tao. gago. Hindi ka kaya may drawing ko kasi parang doodle lang siya na parang okay dito, papunta dito yung mga dahon, tapos magganyan. Pinaka-afterthought na lang yung mga nakalitaw na yan na nasa likod. Actually, ang ganda nga nun. Maganda siya. Kasi, may time pa ako gumawa. Kasi parang kinabahan na ako dun sa palda. Kasi super laki ng palda na yan. Sabi ko, kaya ko ba itong dikitan ng mga dahon lahat? Na walang panot, ganyan. Tapos, ayan, nabigyan ko siya lahat. Sabi ko, okay, may time pa ako. Pwede pa ako maglagay ng pataas naman. So, ayan. Palaki na lang siya ng palaki. After nung face, nabuo ko na yung dress na maliit. Kaya pang dagdagan ng palda. Kaya pang ganun. Nagamit mo lahat ng... Hindi, madami pang Madami natira. Oo, siguro mga naka 500 na dahon lang ako dyan. Nung nakapila kayo sa likod before the runway, feeling mo mananalo ka na. Yung totoo Oo. Well, okay lang naman Siyempre, sa makikita mo yung iba di ba? Yeah. Correct. Tama lang. Hindi, kasi yung reaction din nilang lahat, just like our design challenge ng season 1. O kasi sis, yung kapag mga reaction tinayuan ka parang, na, bakla, ay parang ako na to. Parang, parang yung reaction ng mga kasama mo. Di ba nung season 1, parang tayong dalawa, yung reaction sa akin ng mga cameraman nun, parang sinasabi nila na, ay, panalo to. Nakikita ko, gumaganon sa akin eh. Kaya ako medyo na, lalaban ko yung correct. May chance pa yung akin eh. May chance pa yung akin. Pero alam ko na din si Min talaga yung pinakamalalang kalaban nun. Dito naman, ang hirap kasi lahat halos maganda. Dahil dun sa material na parang may kulay na siya. Art na siya in itself. So parang ano pa yung i-level up niya. So parang pag pinagsama-sama kami, mukha talagang collection eh, di ba? Kung napanalo mo palang mga design challenge, parehong dako. Yeah! So I'm the down-down Correct, down queen. Avail. Avail. Of course, return. Avail. Yeah. Malalate. Thank you, te. Deserve naman ang double shoot at ang Vogue. Correct. Igil dyan na sa akin. Oh, yung ganda. May nagpagawa pala sa akin ng doll nitong look na to. Ang Alam mo ganda. ba, kasi nakita ko na yung doll na yun nung nasa Davao kami. Oo Taga Davao yung nga gumawa. daw. Nakita sa akin nung nagbigay. Ay, pasabog. ang ganda. Meron din siyang mga dahon na imported pa daw from Thailand. Tapos totoong dahon yung ginamit dun sa... Sino ba yan? Pengin naman rin ako niya. Thank you Sino so din ang much. nagbigay? Mga alaga? Si Uy, Ted. pengin Oo, naman. Tinanong niya sa akin nung nasa Davao, kamukha ba ni Macy's? Ganun, tapos pasabog. Ang ganda, ang ganda. Next is Suki Doll. I didn't like it the first time. I didn't like it the second time. You did like it the first I didn't like it the didn't first like time. I didn't like it the second time. Masyadong mataas yung neckline for me. I hate na nagdagdagan ng
volume yung waist. Alam mo, I like this in person, to be fair. As in, gandang-ganda ako sa kanya. Kasi siya lang yung gumamit ng gold leaves na dinikit niya dun sa mga dahon. Maganda yung details nito sa malapitan. Siguro hindi lang naging flattering, parang kinain lang siya in a maliit na portion. Ano yung necklace? May nakita akong kakaibang necklace. Correct. Hindi mo bet? Yung black necklace. Ako, sa personal, nagandahan kami din. Actually, nasa top ko si Suki doll. Pati kami nila Brigading, ganyan. Kasi parang siya yung asymmetric yung ginawa na dress na detailed din. Nung pinanood ko na dito sa TV, iba yung itsura niya. Merong maganda sa personal, merong maganda sa TV. So, for me, maganda to sa personal. And hindi lang siya flattering nung napanood ko na. Pakiramdam ko na ano siya, na pressure siya. Kasi syempre lahat nag-expect na, ay, sa'yo to, kay Suki to. Nakaka-pressure naman talaga Diba? yun. Oo. Pero hindi pa rin naman siya ganun katsaka. Oo, sakto lang naman. Pero hindi ko lang Pero talaga siya for bet. Suki's, di ba yung... Excellence. Ano na yung Suki sa atin? Parang siya yung makapanalo ng ganitong challenge sa atin. Is it a return? Exchange? Return. Fuck Ako, fears. exchange lang. Exchange ng? Edit lang. Tanggalin yung necklace, babaan yung neckline. Yeah. May chance naman siya, may potential. Ako, exchange din talaga. Yung neckline, number 1. Tapos siguro yung palda din, medyo ibaba ng konting-konti yung isang side. Oo. Para hindi siya magmukhang swimsuit. Tsaka sumasayad na dapat sa floor sa ano. Our next queen is Bernie, the Diday herself. Ako type. Kasi kahit nadagdagan ng volume yung waist, nagpakita naman siya ng hips. Bet mo to? Oo, like, I like it. Hindi ko love, like. Alam mo yun, may dalawa kasi rin. May Yeah. love, like lang, like. Hindi ko masyadong type. Parang nilalamon siya for me. But yung hip detail. Yun ang yeah. nag-save ng look for me, te. Oo. Yung hips. Ako ang bongga din nung hips for me. But sayang naman yung kaseksihan ni Bernie kung di nakita yung kanyang waistline. Sayang yung waistline. Tapos yung palda din niya, parang hindi din maayos yung pagka-drip nung palda. Hindi ko alam kung masyadong madami yung tela or masyadong konti. Basta itong waistline niya lang talaga yung pinaka-main concern. Ang laki ng balakang ni Bernie pero nagmukhang sakto Maliit. lang dito. Parang naging Dahil- boxy ng slide mo. Oo. Exchange ko sa kanya, siguro isa na lang ang pinaka-exchange ko. I-tighten na lang dito yung mga dahon. Parang i-flatten lang na ganun. I-glue niya na lang. Nakakapatayo na lang sanang gano'n. Patayo yung dito, tapos yung mga dito, i-hug na niya sa waistline niya. So, anong verdict? Exchange siya sa akin. Ako, soft avail. Ako, Soft a exchange. bit. Exchange. Exchange. Okay. Next queen, it's Yua. Hindi ko bet yung ginamit na buhok tsaka yung sunglasses. Nagkulit! Ano ba? Kinulitan tayo ni Ma'am G. Ano ba siya? Baka rockstar ang peg niya. Kahit na eh. Kahit na. Hindi ba edgy? Pokemon yung palingin ko. Pero kasi sis, like parang, do you know color wheel? Like parang, alam mo yun, parang tayo do you even know? Do you even know like kung Hindi how, complementary yung violet Oo, sa how it works. Like parang, Medyo clashing kasi na parang... So, dapat ang hair niya ay yellow? hindi naman, pero like parang hindi parehas na warm. Dapat yung, alam mo yun, yung parang red, yung shade ng red tsaka yung shade ng violet, hindi nag-go together. Oo. Teach us. Paano dapat? Siguro kung ako to sis, parang puti na lang yung buhok. Alam mo yun, kung anong shade nung pinaka-base na wala na dapat yung red. Kasi tignan mo, parang mas lalong magpa-pop. Kasi parang hindi ko alam kung ano titignan ko, yung kulay ba ng red or yung violet. Itong silhouette ng damit na to, ito yung una mong maiisip eh. Kunyari, binigyan ka ng dahon. Oh, patayo dito, pa-hips, tapos mahaba. Parang yan yung isa sa unang mong maiisip na silhouette na gawin. Pero ang galing niya kasi yung mga ginamit niya is a ribbon na yung nakapalawit sa baba. Tapos tsaka niya nilagyan ng mga dahon. So hindi siya talaga palda. Para siyang tassel na may mga dahon. Yung buhok talaga, bakit niya naisip yun? Hinahunt siya ng buhok na yan up until now. Siya rin mismo. Oo, lagi namin siya inaasar dyan. Kasi nag-runway siya nang meron pang alligator clip yung hair niya sa gilid. Nakalagay pang ganun. Ulo-ulo. Nakalimutan niya tanggalin. Wala si mama Ayun. mo. So, yeah. Sabi niya, maganda daw tong wig na to nung pinadala sa kanya. Naggusot na lang daw sa biyahe. Lagi naman Naniniwala may ba reason kayo? naman si mama. Lahat na lang may reason. Lahat may reason. Pero yeah, it's a return for me. Return. Bilis. So, ayun na yun siya. Return din sa akin. Return. Oh, so that concludes our review. Correct. Sa design challenge na to, Ate Min, So, what's your final verdict? Who's Sinong- my check out? check out natin siya. Genius! Correct. I don't think we need to say more, baby girl. Correct.
Honestly. Parang tangin na Vogue na yun. No, oh. say more. Hindi na to Sobrang pagiging ganda. bias. Hindi na to pagiging bias. Vogue Hindi na ko yun, correct. nagpa siya. Hindi to bias. Thank you. Yeah, it's me. Are you And happy always nung will be. napalulunan mo siya? Tsaka, oo naman, kasi hindi ko naman in-expect talaga na mananalo ako ulit sa design challenge. Parang hindi naman ito yung pinaghandaan ko na challenge. Masyado. Good. Ang yabang. Sino na lang ang runner-up ni Vinyas for us? Second place. Kitty or Brigading? Silang dalawa. Kitty or Brigading? For me, it's Brigading. Medyo pantay yung Brigading and Kiana sa akin. Kiana. Itsura nila. Totoo ba? Ako ang number 1 ko, Vinyas. Pangalawa, Brigading. Pangatlo, Kitty. Apat, Kiana. Yeah, Brigading nga yung Second. Second. Third. Loves it. Okay, that concludes our episode, mga missies. Yes. And thank you so much, mga sister, Correct. ayun, for fueling Congrats. up my ego. Akalain mo yun, di ba? Last year, parang hiyang-hiya pa ako mag-comment sa mga ganito. Yung pala, mga sinasabi ko, sinuwerte lang naman ako nanalo ko sa design challenge. And now, nakadalawan na Correct. ako. Thank you so much, Lord. Amen. It means something. Yeah, Correct. thank you. Kaya naman, mga misis, please like, comment, share, and subscribe. Kung meron kayong gustong i-comment na hindi Yes. namin napansin sa mga looks, you can comment down below. Yeah. Any final words, mga sis? Mga ate, huwag nyo kami masyadong siniseryoso ha. It's Kapag just- may nakarinig na ako yung bashing dito, bakla. Hindi na namin gagawin. It's our Magigil 2 ako sa cents lang inyo. naman. So, Correct. hindi masyadong seryosohin. Yeah. Don't bash, okay? Correct. And yeah, congrats sa pagkapanalo niyan. Thank you, Vinyas thank and you. Sa We Vogue. could only wish. Correct. Honestly. I'm so proud Kalain mo of yun. you. Pero sa Correct. ating tatlo yung nakapag... Correct. Putang ina. Paano naman kami, di ba? Diba? Nakakagigil yung face. Correct. Sa Vogue. Yeah. Magkita-kita tayo sa next episode. Yes, once again. This is me, Versax. It's me, Minty Fresh. And it's me, Sulak. And we are VVM! Ayan, add to cart now, misis. Mwah!